So, nasa labas po tayo and wala tayo sa may hiwagang kwarto. So, for today's video, prenup po nila Ate Elaine and Kuya Joseph. And kung hindi nyo pa napapanood yung pamamanhikan na video, ilalagay ko sa description box yung link and yan, panoorin nyo na. Ayan po, yung vlogger natin, naglalakad, Kaya kailangan lagi pong nakatutok yung video. Flash PA! Oh my God! Wait lang! Later. Wala na! Wala, hindi kaya nag-back up! Wala na po, nag-back up! Tapos na yung pag-video and PA/PA ay photographer/PA yan. Kasama sila. Tapos na yung mga buhat natin. The makeup. So, ayan. Yun yung daan. And guys. Ayan sila. Hi! Yun yung daan pababa. Tingnan kung gaano kataas. Ayan. Dito sa View Park. Yes! napakainit, nakakapagod, nakakapawis. Ayan, tignan mo, haggard ng ate mo. Bye guys, mamaya na lang. So, hi guys, nakauwi na kami ng bahay and then nakapag-ayos na, nakaligo na, nakakain na at lahat. So, ngayon na nakapag-outro kasi nga, marami pang mga ginawa. So, yun nga yung kanina, yung sa prenup nila kuya. Yun, medyo pagod. Yun, nakita niyo naman sa mga video, naging photographer, naging PA, naging hairstylist ako.
Yan. Siyempre, hindi lang naman ako. Kasama yung mga family, ganyan. Family ni at Elaine. So, yun. And, naging successful naman at maayos yung mga naging pictures. So, sana maging happy sila sa mga naging result ng pictures. Yan. I-edit na lang yung mga yun. And, yeah. So, yun nga pala about sa Gazebo View Park, yung pinuntahan namin, which is yung location kung saan nag-prenup sila kuya. Yun, medyo maayos. Maayos naman. Kung nature lover kayo, ganon. Ma-appreciate nyo siya. And, medyo mainit nga lang. Hindi ko alam kung ngayon lang yun. Siyempre, mainit talaga. Kahit malulam, sa pakiramdam, mainit. Ganon. So, yun sa entrance fee pala guys. May siyang entrance fee na 50 pesos per head. So, yun. 50 pesos per head. Then, kung gagamit kayo ng mga sakit doon or magsasaksak kayo, merong bayad. Yun lang guys. Share ko lang. So, thank you rin po pala sa nagpahiram ng DSLR camera. Hindi po pala sa amin yun. Thank you po sa Javier family. Thank you po sa pagpapahiram ng camera. And, thank you pala sa pag-vlog takeover, Kuya Noren. Yes, if you will watch this vlog. Kaya na mapanood mo ba? Thank you sa pag-vlog takeover. So, sana na-enjoy nyo itong video na ito. And, yes, abangan nyo na lang yung kasal. Next na video yon. So, thank you guys for watching this vlog. I hope you like it. Bye!